Kung hey Fat Choy, king paman niya lubong king Chinese New Year ang makataluki king lunar calendar, aliwa mo ring Chinese ding magselebra. Pati ka rin aliwang partina ng yato kalupanan ng Pilipinas, makisaya mo naman kanini. Inya naman king pamandurot na ng CLTV 36 News kang syudad San Fernando, Pampanga, akit la rin mapilang tindahan da, rin pampaswerte. Kalupa king tindahan na inikim palengke na ng syudad nung nukarin, asaktuan miya ing 64 years old ay Remedios Cruz Amanyali. Taganan me, kabi mo kay lameso, frutas, bantalong bingrasyo, ing swerte. Maanan niya ito para king kareng Chinese New Year. Tutupyan niya naman yan. Gang iking Pilipino, kaya niya naman duguin kay ing Chinese New Year. Manibat king iba't banwa-banwa na nakanumpag sa dyan ing Chinese New Year. Lakwas na't ala namang mawala nung manwala ya karimialiwang ariya at pampaswerte. Samantala, malyari mo namang makasalimiyalo ang pampaswerte kareng stall areni king Robinson Star Mills, Pampanga. Year of the Dragon kasi tayo ngayon, ma'am. So maganda po na meron kayong suot ng mga bracelet. Or yung iba naman kasi is hindi sanay mag-bracelet, naglalagay sila ng display sa bahay. Bang lakwas na pa kanong maging epektibo ring Lucky Charm, kakanadala naman din ni king Cleansing Bowl. Mida kaya namang mapilang tips ng magtindang Lucky Charm sa Steph Manzo karang kabalen abisang miswerchan nyening banwa. Maganda po makapag-avail kayo this coming mag-Chinese New Year. Mas maganda po yung hatak ng pasok ng pera kapag meron kayong mga Lucky Charms, ma'am. Nasa sa atin pa rin naman po kung maniniwala tayo and sasamahan po natin ng sipag at tiyaga. Ako, ingke kayong talasuyo. Liana Canilaw, ating pusong makabalen.